going to the lake shore in Mexico, Pampanga. Time check guys, 6:30 in the evening. Ano ko? Yeah. Traffic. Scanner. So guys, dito po tayo dadaan sa may Barangay Kutud, papunta ng Mexico, Pampanga.
Dadaan tayo dun sa madilim? Hindi. Hindi ko dadaan. Medyo delikado. Ah. Madilim ito. Oo nga. Yung dinaanan natin ng ano, pumunta rin tayo. Yun sa ano lang tayo. Sa Innisfila. Oo. Meron din pala dito. Dons. Ito yung simbahan. medyo madilim yung daan dito guys sa may barangay ko dun. Palabas ng Pandakangin.
here in Pandacati, Mexico, Pampanga. Wiper.
Labas tayo sa Malino. Ay, Alam niyo, doon tayo nga kami. ah. Oh, ang dilim. Oops. So, madilim yung daan dito guys, palabas ng Arayat, Pampanga. So guys, we're now here in Arayat, Pampanga. So, madilim din yung daan dito guys. Mga ilaw lang ng sasakyan yung nagpapaliwanag sa daan. So, traffic po kasi sa May Angeles papunta ng San Fernando, kaya dito tayo dumaan sa May Arayat. Maganda dito. 20 lang entrance. Yung bale, Aslagan. Kaso sa Gatchawin. Nadadaanan natin yun. Pag pauwi tayo na.
This is the Palm Cabanas Resort. Yan. Dito po siya located sa may Arayat, Pampanga. Ganda yun sa loob yun. San Antonio? Yan, dyan. Sa may Tatcha. Welcome to Barangay San Antonio, Arayat, Pampanga. Saan natin yung kanta? Ha? Sila din yata ngayon eh. Hindi. Walang announcement. Wala namang announcement. Oh? Wala pa sa ano. Kami wala sa linya. Oo. Gusto mo ma-road rage. Hindi niya kaya ko siya. Nasa gitna ako. Bumasino ko. Hindi ko kala ako. Oo. Makakabulin ako. Ano na kasunod. Wala. Trike lang naman yun. Hindi kung sasakyan yun. Kung mag-ara. Ay. Delikado. Ito? Ay.
Magta-turn tayo dito sa right. Oh, ganda. Saan ba dyan? Diyan, dito, yan. Ang lawak ng doon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lanes. Kulabasa. Yan. Ah, so guys, nasa may Kulabasa, Mexico. Pampanga tayo guys. San Jose Marino. Ah, dyan pala tayo dumaan eh. Ito yung San Jose Marino dyan. Pero dyan tayo dumaan nung gabi. Nung nag-deliver ka sa McDo, Arayan ba yun? Ah, ito pala.
Fishing. Gitna. Weekends and traffic. Sana walang tao eh. Delay. Oh, lalaki ng mga truck. Lalabas na sila. Dakal pong salamat. Pa-NLEX yun?
Sa Lakeshore. selection? Ang ganda. Sana ba? Marami yan, weekends. Oops. Meron din yata. Oh, ay, ang ganda. Ay, wow. Pero maraming ano ngayon kumpara last. Ay, wow. Ay, wow. Wow. Peace. Ay, galing. Walang tao. Mga motor. Saan ba ito dito? Ay, mga ano. Ay, wow, ang ganda. Diretso. Wala gaano. Wala mga car. Ayun, ayun. Ay, Ayaw. hindi na lang ako magpapag. Hindi na lang kita. Oh, ang ganda. Nag-iba yung entrance. Chance pa sa. Asan yung... Doon lang yun, chance sa dulo. Ay, oo. Ito yung mga car.